Kung nagsisimula ka maging isang VA ngayon, well, here are 5 tools na kailangan mo para maging isang VA. Well, number 1, we have the laptop or desktop. Ano bang mas maganda, laptop or desktop? Well, kung ikaw yung type ng tao na after sa flexibility, gusto mo mag-work from anywhere, gusto mo mag-work sa coffee shop, gusto mo mag-work sa beach, siguro kung makakapag-work ka doon, basta may wifi, well, pwede sa'yo yung laptop. Kasi pwede mo siyang dalhin anytime. Pero kung ikaw naman yung type na, gusto mo lang mag-work sa loob ng bahay, well, pwede na yung desktop. Well, siguro ngayon iniisip nyo, okay. Kung pwede naman pala yung desktop, at pwede naman yung laptop, paano ako pipili ng tamang laptop? Well, the answer to that varies depending on the type of service na i-offer mo as a VA. Why? Kasi kung heavy ka sa video editing, malamang kailangan mo ng magandang specs na laptop or desktop. Pero kung mga basic lang naman, I would suggest to get something with an i5 processor. Para at least, kahit lumipas yung ilang taon, hindi pa siya mabilis maluluma. Number 2 na kailangan mo ay headphone with mic. At hindi lang basta mic ha, kailangan may noise cancellation. Bakit? Para kahit nasa labas ka, hindi maririnig yung tugtog sa coffee shop. Or kung nasa bahay ka lang naman, hindi maririnig yung mga tahol ng aso sa background sa mga kapitbahay or even yung mga motor. Tulad nun. Now, kung pipili ka ng headphone na may noise cancellation na mic, there are 3 brands na pwede mong puntahan. Number 1 ay Blue Parrot. Itong Blue Parrot, ito talaga yung ginagamit ko kasi maganda yung noise cancellation nila. Number 2, we have Jabra. Siguro kung napansin mo yung ilang mga freelancers, Jabra yung ginagamit na headphone. Kasi meron ding noise cancellation yon. Or number 3 naman, pwede din naman yung JBL. Yung mga standard microphone nila, okay na din ang noise cancellation. Next na kailangan mo ay kailangan meron ng sariling webcam. Well, Coach Pao, pwede ba yung webcam na lang ng laptop? Okay na ba yun? Well, technically, wala naman talaga tayong specific requirement for a webcam as long as malinaw ka nakikita ng clients mo, okay na yun, okay? Pero kung tatanungin niyo ako, it would also be wise to invest in a good webcam. Pwede ka mag-invest sa mga brand na tulad ng Logitech dahil decent na yung video quality nila. Or kung meron ka namang spare camera, DSLR camera, usually, pwede mo nang i-connect yung camera mo sa laptop or computer mo, tapos yun na yung gagawin mong camera. O, diba? Yun, sure ka na high quality. For tool na kailangan mo, Wi-Fi versus data connection. Ano bang mas maganda? Well, you see, ang sagot dyan ay kung anong available sa'yo right now. Okay lang naman kahit naka-data connection ka, kasi minsan mabilis naman ang data connection. Pero, kapag na-require ni client mo na kailangan meron kang steady Wi-Fi para hindi ka nawawala during Zoom calls, well, kailangan mo na mag-invest in a good Wi-Fi. And when we say good, reliable, yung konti lang yung downtime sa area nyo. So, nagbabago-bago siya depending sa area. And last but not least, we have the workstation. Dahil sa workstation naman, kung meron kang maayos na workstation, mas gaganahan kang magtrabaho. Kung nakikita mong malinis, walang kalat, tapos kung meron kang ergonomic na chair, di ba? Ergonomic? Meaning, masarap sandalan. Healthy for your posture. Ganon. Tapos, pwede ka rin maglagay ng mga stand ng laptop. Pwede kang maglagay ng additional keyboard and mouse para feel mo na yung pag-work at home mo. Ilan lang yun sa mga tools na gagamitin mo as a VA. Pero I suggest that as you grow as a VA, as a virtual assistant, also invest on the things that you are using. Kasi matagal mo naman siya magagamit eh. So, see you in the next video.